Okay guys, for today's video ay gagawa tayo ng date night makeup look. First, nga natin ng skincare. So tapos ako maglagay ng aking skincare. Ang gagamitin kong foundation for today's video ay ito. Maybelline Fit Me. Ayan. Fit Me foundation in a shade 230. Ayan. At dahil medyo dark to sa skin ko, dinix tayo ng medyo whiter naman itong huda para naman mag-match ito sa aking skin. Ito tayo ng sponge and foundation. Gagamitin ko lang itong aking fingers. Malinis naman itong fingers ko. So, kung ano yung ilalagay nyo sa face nyo, dapat malinis yung mga kamay nyo para naman kung medyo sensitive kasi may mga iba kasi na medyo sensitive yung mga skin nila. So i-blend yung mabuti para naman para ma-absorb nung nung skin nyo yung foundation at hindi siya magpapachi-pachi. Yung gagamitin kong concealer for today ay itong from Sace Lady. Ayan, from Sace Lady. Flawless Perfect Brow Concealer from Sace Lady. Ayan. Cover lang natin yung mga konting. Masaway sa mukha natin. Ito. Kasi hindi naman masyadong dark yung aking under eye. I can have my Gucci on. Gagamitin kong powder ay ito from Nichido. Tapos, itong brush. Ayan guys. Dahil sa makukulit kong mga true puppy. Tingnan nyo anong ginawa nila. Tingnan nyo. Tapos ating mag-setting powder ay fix muna natin yung shape ng kilay ko. Ayan. At ang gagamitin ko for kilay ay ito. Bagong product ito ng Sace Lady. Ayan. Kalimutan ko kung magkano yung pressure nito guys. Pero ilalagay ko lang siya sa description box para naman kung magustuhan nyo ay add to cart nyo lang. Ito guys, bagong-bago siya. As you can see, this is waterproof and smudge proof na pang kilay. And tingnan nyo, napaka-nipis ng tip niya. Kaya diba? At dahil black yung kilay ko, at black din yung buhok ko. So gagamitin ko ito para maging siya. Maging hair like strokes. Ayan, dahan-dahan lang sa pag-draw ng kilay niya guys. Ayan. Ay mag-create siya ng makapal na strokes. So dapat dahan-dahan lang yung smooth. Parang nyo. Look at the difference. Ayan. Tingnan niya dito. Tsaka dito, diba? Ayan. Look at the kilay. Tapos kung medyo may mga naman, may mga lagpas-lagpas, pwede niya namang i-fix yan ng concealer. Fix ko lang, diba? Ayan. May konting. Para naman mag-stay yung strokes ng ating kilay ay gagamit ako nitong hairspray. Guys, the best ng hairspray para sa kilay natin kasi nagtatagal talaga. May iba kasi pag kunwari yung mga brow soap, yung ganon, gumagamit din ako ng dati kaso na pag na siya, matagal-tagal na ay nag-down na yung hair ng kilay ko. So, napansin ko na pag ginamit ko itong hairspray, nagtatagal talaga siya guys. Kaya maganda siya gamitin para sa kilay. So, kasi may mga ibang mga brow soaps kasi na pag pag nilagay nyo na siya sa kilay nyo, pansin nyo, may ibang mga brow soaps na binubura niya yung nilalagay niyong product sa kilay nyo. She brows here. Mag-eyeshadow na tayo. As for my eyeshadow, gamit ko pala ito. Gamit ko ng Makeup Revolution. Ayan, this is the Makeup Revolution. I have these two shades. This is two palette of Makeup Revolution products. Ayan. This is more on warm tone. At ito din, may mga warm tones naman, pero mix siya. May mga darker, mas siya, more on dark color siya. So yung gagamitin natin is itong Makeup Revolution na ganito yung mga shades niya. So ayan. Then itong lighter shade.
tayo ng darker shades. Yung mas orange. Ito yung kanina. Tanyawa. Ito yung kanina guys. At ito yung gagamitin ko na naman. Ngayon kasi guys, pag naglalagay ako dito lang. Pero, for this look, lalagay natin siya dito. Ayan. Kita niyo ba? Tapos, blend lang natin together. Para naman hindi maano yung mga harsh lines. Mas maganda talaga sa makeup guys. Yung pag-blend lang talaga. The secret of makeup is blending. Sure. Gagamitin naman natin itong bronze. Dito pa yan sa makeup highlight nito. Ayan. Natin siya sa center. Tapos, para mas ma-achieve natin yung glow ng ating mata, gagamitin ko naman itong blush box. Actually guys, ito ay highlighter. Tingnan nyo, highlighter. Tapos itong highlighter nito, gagamitin ko dito as ito. Dito. Ayan. Tingnan nyo, yung difference ng glow. Tingnan nyo, diba? Ito. And corners of the eyes. And gagawin na natin yung lower part ng ating mata. So, the secret is, kung ano yung nilagay nyo sa top ng inyong eyes, yun din yung ilalagay nyo corner of your eyes. Para, pantay siya. Ayan yung darker shades. Yung darker shades kanina. Sa top ng ating eye. For the tight line, ito yung gagamitin ko. This is from Sace naman. I am a fan of Sace. Kasi napakamura lang kasi ng Sace guys, and magaganda na yung mga products niya. This product pala is super smudge proof. So hindi pag nagluluha na kayo, hindi siya na hindi nagda-dark yung mukha niyo. So kaya gusto ko tong product na to. Tingnan niyo. This is in a shade number 2. Ayan. Gel pala. This is a gel pala guys. Gel liner. Mag-eyeliner na tayo. I'm gonna use this Sace Lady. Okay, this is the Sace Lady eyeliner. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman, ang ganda. This is, ganito yung kanyang pink. As you can see, ito siya. Ayan. This is also waterproof and smudge proof. So, kung gusto nyo makita yung kung hanggang saan kayo mag-eyeliner, buka lang yung mga mata nyo. Ang ganyan. Kung gusto niyang kitang-kita talaga yung mga eyeliners nito. Ayan. Hintay na. Ganito lang. Ayan. Ayan lang. Medyo dikit lang. Sa lines ng mga mata niyo. Ayan. Ang ganyan. So for our false eyelashes, tingnan nyo, di ba? Ang cute ng eyelashes na to. Tingnan nyo, ang cute ng eyelashes na to. This is from shingdi. Nabili ko lang siya actually sa Shopee guys. And tingnan nyo, wala na yung dalawa kasi nagamit ko na yung dalawa nito. Tapos meron siyang guys, parang everyday look nyo. Meron siyang naka-indicate ng mga araw kung anong araw siya magandang gamitin. So this one, as you can see, may Monday. Ayan. Tingnan nyo. May Monday, Friday, Saturday, Wednesday, and Thursday. Hindi na siya nakasunod-sunod kasi in-open ko na nga guys at nagamit ko na yung dalawa nito. Actually, this is reusable. I'm gonna use this Monday. Diba? Hindi siya gaano. Tapos ay sukat natin sa eyes natin kung ayan, sukat natin kung kasya siya. Kung medyo mahaba siya sa inyong mata guys, pwede niya naman siyang gupitan. For my bronzer, let's start. Kasi dito. Kasi medyo malapad yung ating noo. Titita naman natin konti.
yung ginagamit kong brush for my nose is this flat brush. Kasi, mas precise kasi siya pag ito yung gaganito. Tingnan nyo naman pag paano kasi ako mag-contour. Ganito kasi ako mag-contour. Diba? Pag ganyan kasi ako, ayan, mas nagiging precise yung paggawa ko ng aking imaginary pointed nose. Ayan. Tapos pag naka-draw na ako, pag nag-draw ko na kasi yung nose. Look at my nose! Highlighter na tayo. Gamit pa rin itong Smashbox na highlighter. This is the shade. Let's see. Ayan. Look. And hindi pa yung final look because I wanted it to... I will mix my lipstick with this. Mix ko siya nito, shade na ito. Diba? This is from Revlon Cosmetics and this is in the shade 240 Sandalwood. Konting ano lang, shine. Kasi stays, hindi na kasi yung super matte lipstick. Put some glow. Maglalagay lang ako nito. For my blush, I'm gonna use this Beauty Glaze, and this is from Beauty Glaze in a shade color 6. This is in a shade pink, and the BYS in the shade coral. Napakaganda kasi ng pagka-pink nito. And I'm gonna be mixing the pink with this coral shade of from BYS. I-fix ko lang tong buhok ko and I'm gonna get back to you guys.